to tingnan natin yung active. So ngayon, to change oil, change engine oil soon. So kailangan na talagang i-change oil natin. So hindi na natin paabutin kung kailan lumabas talaga yung change oil. So ito, change engine oil soon. So change oil na natin para balik natin at i-reset din natin to. Meron nakalagay dyan, so i-reset lang natin yan mamaya. So off lang natin yung engine ulit, yung ignition, at magsimula na tayong mag change oil.
reset natin yung oil setting. Display setting, temperature, gauge. Okay, distance, display, vehicle, oil life reset. Okay, okay. Resetting. Okay. Now 100% yung oil natin. So balik na tayo. Okay. Okay. So ganun lang kadali mga boss. So ngayon tapos na tayo mag-reset. At yan, okay na siya. So shout out sa may-ari nito, Sir Victor. Salamat sa tiwala mga boss. Salamat sa tiwala boss. So siya yung suki ko palagi sa Cebu Glass. Kung bibili kayo ng mga door na glass or mga bintana, punta lang kayo dito sa Cebu Glass, nasa Basak, Mandawi, Cebu City. So thanks for watching mga boss. God bless sa inyong lahat.